Narito na ang mga nagbabagang balita. Face-to-face class sa Baguio at Benguet, hindi pa papayagan. Adivay COVID-19 vaccination, dinagsa. Mga PUV drivers sa Ilocos Norte, tumanggap ng subsidiya. Kauna-unahang dialysis center, itatayo sa Atok, Benguet. Kandidatura sa pagkagobernador, binawi ni Governor Pacoy Ortega. Paggamit ng face shield sa Baguio City, planong ipatigil. At mga local artists sa Bukay Abra, sanib puwersa sa art exhibit. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Hindi pa papayagan ang face-to-face class sa Baguio at Benguet. Kung bakit, alamin ang buong detalye sa report ni Charles Liman. Sinimulan na sa Baguio at Benguet ang COVID-19 vaccination sa mga menor de edad. Kaya naman, hirit ng ilan, buksan na ang face-to-face class. Pero ayon sa DepEd Cordillera, malabo pa. Pero may mga paaralan na sa Kalinga ang naghahanda para sa face-to-face classes. Dahil bumaba na yung risk level, no, nakipag-meeting tayo sa RIATF last week, and we will start first with one school that is in San Pablo Integrated School sa Tabuk City, because they have prepared already. The parents put up their own cubicle for the learners and then the parents. So I am asking them to make a position paper which, according to RD Araceli, will be endorsed by the RIATF. Ang Baguio ay malabo pa. Ang Benguet, we are looking into schools which are also far-flung. Kaya naman, tututukan muna ng DepEd ang pagbabakuna sa mga guro. 67% pa lang kasi ng mga guro sa buong Cordillera ang nabakunahan. Percentage 67 because the others are less than ang highest, of course, is Baguio City, 94%, followed by Mountain Province of about 88%. And then the others are yung sa 60, 50. I hope Abra will catch up kasi sila yung nasa 53%. And ang rason nila, yun nga, yung availability ng vaccine. Importante ito kasi they will be with the learners at hindi naman natin alam kung they are carriers, lalo na kung asymptomatic. No? So, I told them it is more of the responsibility not only to themselves, but to the learners as well. Namigay din ang ahensya ng tablets sa mga mag-aaral sa kanilang online learning sa ilalim ng Project High-Tech. Ito'y programa ng DepEd kung saan magbibigay ito ng sapat na learning materials sa mga estudyante sa pamamagitan ng tablet. It is to provide equal opportunity sa mga learners natin, whether they are in an urban area where there is internet and in rural areas na wala talagang internet. Alam naman natin na ang hirap ng mga modules, and we also like them to experience yung mga videos, as well as to have interactive learning. So that is why we bought some materials and then naglagay kami ng mga transmitter para ito ay makarating sa mga communities, not just in the school. Nauna nang namigay ang DepEd ng 135 na tablet sa Lubuagan National High School at Lubuagan Central School. Inaasahang mamimigay pa ang DepEd ng mga tablet sa iba't ibang parte ng Cordillera habang wala pang face-to-face class. Sa buong bansa, 70 paaralan ang kabilang sa pilot face-to-face class simula November 15. 10 rito ay mula sa Region 1.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagdiriwang ng Adivay Festival ng Benguet ay ang pagsasagawa ng COVID-19 vaccination sa bayan ng La Trinidad. Magbabalita, Irish Kawile. Sabay na inilunsad sa pag-uumpisa ng selebrasyon ng Adivay 2021 na may temang Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity ang pagsasagawa ng COVID-19 vaccination. And in support of the program again of the health and wellness of the provincial employees of Benguet, the Adivay Vaccination Caravan, a mobile COVID-19 vaccination activities under the ownership of the Provincial Health Office. Sa pakikipagtulungan ng probinsya ng Benguet sa Provincial Health Office, Bayan ng La Trinidad at iba pang volunteer groups, binuksan ang vaccination booth noong Lunes sa Kilometer 5 Public Market, parking area sa La Trinidad, Benguet. Maaaring magpabakuna rito ang lahat, kabilang na ang mga edad 12 hanggang 17 o yung mga kabilang sa pediatric population. Bukas ang vaccination booth araw-araw simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Magtatagal ito hanggang sa November 30, 2021. Layunin ng programang ito na matulungan ang iba't ibang bayan sa Benguet na mapabilis ang pagbabakuna sa mga residente. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Norte, naglaan ang pamahalang panlalawigan ng 20 milyong pisong budget para matulungan ang mga motorista. Ang buong detalye sa report ni Christine May Terado. Isa ang hanay ng mga motorista sa mga nilumpo ng pandemya. Patuloy naman ang pag-aalalay ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte sa mga nasasakupang tsuper. Kamakailan lang inilunsad sa lalawigan ang Pantawid Pasada program sa pamamagitan ng Metro Ilocos Norte Council. Sa ilalim ng programa, 20 milyong piso ang inilaang budget ng pamahalaang panlalawigan para sa mga MINC-affiliated public utility vehicle drivers and operators, kung saan makakatanggap ng gasoline subsidies ang mga motorista. 1,000 worth of gasoline ang laan sa mga tricycle driver, 1,500 naman ang para sa mga jeepney driver. At kahapon, mga driver naman mula sa San Juan Sarat ang masayang tumanggap ng gasoline subsidy. And of course, as mentioned, ito pong 171 beneficiaries po natin. Of course, ang ibibigay po natin ay 1,000 pesos of gas parang subsidy, no? And then pangalawa, may insurance po tayo. So as far as I know, basta kung may aksidente, no, anything, habang nagkatrabaho po kayo, we will help you. No? Ang mga natanggap na gasoline coupons ay maaari lamang gamitin sa participating gasoline station. Tuloy-tuloy din ang pagbibigay ng ayuda sa iba't ibang sektor sa lalawigan. Christine May Terado para sa Luzon Headlines. Susunod, paggamit ng face shield sa Baguio City, plano ng ipatigil. At kandidatura sa pagkagobernador ni Pacoy Ortega, binawi. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa iba pang balita, itatayo ang kauna-unahang dialysis center sa Atok, Benguet. Magbabalita, Randy Guzman. Kasabay ng kasalukuyang pagpapalawak at pag-upgrade ng Atok District Hospital ay ang paglalagay ng dialysis center sa ospital. Operasyon nga yung ginagawa natin, pero parang mas marami pang magagawa. Hindi lang yung sa paggagamot, pwede pang mabigyan natin ng solusyon yung mga pangangailangan ng mga ibang tao, hindi lang sa health pero magagawan din natin mga livelihood nila, edukasyon ng mga tao natin. So marami tayong pwedeng gawin. Pag nagkataon, makikinabang sa dialysis center ang mga pasyente mula Atok, Kibungan, Bugyas at iba pang mga karatig bayan. Higit na makikinabang din dito ang mga senior citizens na nahihirapang bumiyahe. Ay, laking tulong para sa amin dito, tapos sa mga mas malayong lugar na manggagaling doon, hindi na mapupunta ng Baguio, at least andyan na. Nagsimula ang upgrading ng ospital Abril ngayong taon. Construction of 4-story building phase 2, 3rd floor ICU, surgical ward, 4th floor, prayer room, conference room, and private rooms suites. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ikinagulat ng maraming Ilocos ang pagbawi ni Governor Pacoy Ortega sa kanyang kandidatura sa kaparehong posisyon. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Usap-usapan ngayon sa social media ang pagbawi sa kandidatura ni re-electionist La Union Governor Francisco Pacoy Ortega. Kasama niyang nag-withdraw ang kanyang anak na si Rafael Veronica Ortega David na tatakbo sana bilang board member ng unang distrito. Kasabay nito ay ang paghahain ni David ng kandidatura bilang kapalit ng kanyang ama. Umani ito ng iba't ibang komento at opinyon mula sa mga Ilocos. Para sa akin, okay naman na kahit mas bata yung tatakbo ngayon bilang governor. Para para mabigyan naman ng chance kung ano ang kayang ipakita ng mas bata para sa probinsya. Sa pag-urong ni Governor Pacoy Ortega, umugong ang impormasyong lalabanan niya si San Fernando incumbent Mayor Dongo Alberto para sa pagkaalkalde ng bayan. Sa tala ng Comelec La Union, 2 kandidato pa lamang ang nag-withdraw sa kanilang kandidatura sa lalawigan. Sa ika-15 ng Nobyembre, magtatapos ang paghahain ng mga substitution. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, 3 artist ng Abra nagsanib puwersa sa isang art exhibit. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Samantala, planong ipatigil ng pamahalang lungsod ng Baguio ang paggamit ng face shield. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod, plano nang ipatigil ng pamahalang lungsod ang paggamit ng face shield. Sa sulat na inendorso ni Mayor Benjamin Magalong sa Sangguniang Panglungsod, sinabi niyang limitahan na lang ang paggamit ng face shield sa mga lugar na mataas ang exposure ng COVID-19. I would not speak for the other members, but personally, that I am supportive with the proposal ganoon with a face shield that wala ikarinda yun, but we could not simply do it kada the existing ordinance to City of Baguio. However, dapat the order from Malacanang identify the areas na kapulat ng surrender the face shield tayo. But in general, I am supportive and I think that sumamot na kabuhatin matlang the City Council that they are supportive to the idea. Umiiral pa rin ang Ordinance Number 49 Series of 2021 o Face Shield Ordinance ng lungsod. Ang sinumang lalabag ay pagmumultahin ng 500 pesos. Para sa mga residente, mainam na maitigil na ang paggamit ng face shield. Para sa akin po, ikakabuti po nating lahat kung matatanggal yung face shield kasi ang hassle-hassle po kasi mas lalo na pag marami kang hawak tapos may face shield ka pang hawak. Pero ayon sa POSD, habang wala pang pinal na desisyon, manghuhuli pa rin sila. We still need to abide with the standing ordinance na kung naglalakad naman tayo, pwede pong nakanaas naman. Hindi na kami gano'n nag-stricto doon. But pag nasa crowded areas po, we still need to wear yung ating mga face shield. Lalo pag nasa loob tayo ng closed space, nasa loob po tayo ng palengke.
nasa loob tayo ng mga public establishments, suotin pa rin po natin kasi hindi pa po tapos yung pandemic. Meron pa rin po. Even though the cases are going down, we cannot bring down our guard naman. Dagdag pa ng tanggapan, napansin nila ang pagtaas ng mga violators sa health protocol sa lungsod kung saan karamihan ng mga lumalabag ay mga turista. Ito lately, karamihan turista na nagpupumilit, but they come to our city, they need to follow our rules. So, hinuhuli din po natin sila. Hindi natin pwedeng payagan na porke bisita sila, exemption sila. Hindi po pwede yon. Nandito sila sa syudad natin, dapat po sumunod sila sa ating mga standing na mga batas. Una nang inihayag ni Secretary Carlito Galvez ang posibleng pagbasura ng IATF sa paggamit ng face shield. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Last week, pinirmahan ni President Duterte yung Republic Act 11594. And ito ay amending Article 183 of the Revised Penal Code. Ito yung penalty for perjury, pagsisinungaling. No? Sabi nga nila, it's a sin to tell a lie. No? At under Article 183 of the Revised Penal Code, the current minimum penalty for perjury is 4 months and 1 day to 6 months in prison, and the maximum penalty is 6 months and 1 day to 2 years and 4 months in prison. Dito sa ating bagong batas, ang penalty ngayon ay prisyon mayor in its minimum and period, and prisyon mayor to medium period. Ito ay minimum of 6 years and 1 day to 8 years in prison, and a maximum of 8 years and 1 day to 10 years. So, delikado na ang magsinungaling sa korte, sa Senado, sa Kongreso, or even sa isang government body, quasi-judicial body, and charge for perjury because napakataas na ng kanyang penalty. Pag ikaw ay government employee at you gave a false statement under oath at ikaw ay na-charge ng perjury, aside from the imprisonment, meron ka pang disqualification to hold public or appointed or elective position in government, and this is forever, no? At yung mga gumagamit ng false testimony ay meron ding penalty sa paggamit ng false testimony. So ano yung coverage ng bagong batas na ito? Article 180 ay false testimony against a defendant. Article 181, false testimony in favor of a defendant. Article 183, false testimony in other cases and perjury in solemn affirmation. And Article 184, offering false testimony in evidence. So, classic example, nag-affidavit ka, nagsabi ka ng kwento doon, later on it was proven na hindi totoo yan, and na-charge ka sa court, yan ang mag-a-apply sa iyo under the new law signed by the President. Sanib puwersa sa isang art exhibit ang mga alagad ng sining sa Bukay Abra. Silipin ang kanilang mga obra sa report ni Randy Guzman. Malaki ang suporta ng bayan ng Bukay sa Abra pagdating sa mga obra at sining. Sa katunayan, nirentahan ni Bukay Mayor Victorino Baronia Jr. ang old building ng Our Lady of Fatima School para maging venue ng mga exhibit.
Isa si Crystal Jade Perlas sa mga local artist na nagtatampok ng kanyang mga obra. Kilala siya sa pagpipinta gamit ang mga natural materials. Yung ginamit po namin na bougainvillea flowers and leaf extract na watercolor ay thesis po yun ng mga drafting students from University of Abra. Pinopromote po siya para ma-appreciate naman po yung pure beauty na galing sa nature na kapag ginamit na po siya sa papel, ang kalalabasan po niya ay kagaya po nung nasa picture. Nagiging vintage color na po siya. Tas mas maganda po yung quality niya kaysa sa ibang brands ng watercolor. Ilan pa sa mga obra niya ay mga painting na ginamitan ng charcoal at graphite. Pa-leisure time man yan or business. Sabay-sabay po nating i-inspire yung mga gusto pang matuto ng arts. At para naman po sa mga taong gustong mag-try ng arts, dadaan po yan sa mahabang panahon. Tiwala lang po sa sarili, then more practice, dadating din tayo dyan. Nagpasalamat naman siya sa mga patuloy na sumusuporta sa kanyang mga obra. Para naman po sa lahat ng sumusuporta sa mga gawa ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagtitiwala sa bawat tao na naniniwala sa akin. Salamat po. Kasama ni Crystal Jade sa art exhibit ang dalawa pang alagad ng sining na sina Midas Villanueva at Sheena Agaid. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.